sunset. And lie with you beneath the stars, dance in the moonlight, and fall asleep to chasing cars. Yeah, I know I can't control the way I'm feeling. Can you feel it? My sweet love, you got a hold on me. Oxygen, she's like the air I breathe. You're the one who makes me wanna sing simple melodies. You feel my heartbeat. You say it's fine, don't be afraid. No need to worry about tomorrow or today. But I know I can't control the way I'm feeling. Can you feel it? My sweet love. Yo guys, may pupuntahan ako ngayon. Babalikan ko actually. Matagal ko nang gusto bumalik doon kasi actually marami rin nagtatanong sa akin kung paano ba pumunta kila Kuya Maeng sa Puso ni Maeng. Yung resort na pinuntahan namin noon, yung swimming pool siya na papuso. Kung hindi nyo naaalala, ito siya, kapahit ako sa inyo. You got a hold on me. Oxygen, she's like the air I breathe. You're the one who makes me wanna sing simple melodies. Simple melodies. So yun nga, kung naaalala nyo, babalikan ko siya. Marami kasi nagtatanong kung paano pumunta doon, ano ang way. Actually dire-diretso lang naman siya, pero ang mahirap kasi hanapin doon yung bahay nila. So kasi syempre bago ako makapunta doon sa resort nila, aakyat kasi ng bundok yon. So bago ako makapunta doon, pupunta ka sa bahay nila. So yun yung pupuntahan ko ngayon. Matagal-tagal ako hindi nakabalik doon. Sana naaalala pa nila ako. So nandito nga pala ako sa sa may Matawi. Ayan, kung nakikita nyo, yan, yung Matawi na yan, dito ako mag-i-start. Yung karatula ng Matawi na yan, ito, tas dire-diretsuin nyo lang yan. Yan dun, kung makikita nyo yung bundok na yan, dyan, halos dyan tayo papunta kung hindi ako nagkakamali. Ang daan natin papuntang General Nakar. Ang ganda ng ang ganda ng dagat ngayon, low tide. Kita mo lahat ng kung ano yung nasa ilalim ng dagat. Minsan maraming namumulot dyan ng shells, pinanguulam nila o sinasabawan. Minsan may naliligaw na isda. Yun. So tara, biyahe muna tayo. I can feel it from miles away. I can feel it from miles away. Last night we stared into the fire. So little said yet pain expired. Oh, how you restore me. Skies that know my eyes. Stripped of all this.
galing kayo sa may Matawi, dire-diretso lang siya hanggang sa makarating ka ng Ibona. Pagkarating mo ng Ibona, dire-diretso ka, makikita mo to. Makikita mo yan. Yan, makikita niyo yan, yung parang ate, di ba? Ito yung papunta ng Lipit. Itong right side na yan. Ito, papunta ng yung General Nakar. From there, meron ulit nalilikuan pag nakarating ka doon. So tara, diretsuhin na natin tong ano na to, daan na to para anong oras na, 9:50 na. Panigurado wala na si Kuya Maing doon sa bahay nila. Baka nasa resort niya na yan. Maaga gumising yan eh. Sipag na tao, galaw ng galaw. Yan, itong pangalawang tulay dadaanan niya yan. Makikita niyo may tulay doon. Yan yung dating tulay dyan, nadaanan ng mga motor dati. So madadaanan yung mahaba kasi to, matagal. Dadaanan niyo yung mga mahabang resort doon. Tapos basta marami sila nasa left side pagka nagbumabiyahe kayo papunta dito. Barangay Umiray yung dadaanan nyo eh. So dire-diretso lang. Pagkatapos ng tulay na yun, diretso pa rin. Pagkatapos ng pangalawang tulay, diretso pa rin. May mapupuntahan kasi kayong parang bayan. Bayan na hindi ko alam kung Umiray yun o Nakar na yun. So ito na yung parang bayan dito. Yan, madadaanan niya, may mga bahay-bahay na medyo marami ng tao. So yan, ito malapit na dito yung General Nakar na bridge. Yan, may kita kayong Iglesia ni Cristo dito sa right side. Diretso lang. Malapit-lapit na to pag nandito na kayo. Malapit-lapit na siya. Yan guys, so medyo malapit na tayo. Ito na yung General Nakar na bridge. Makikita nyo, malapit na yan dyan. Yan, nakikita nyo may bridge. Dyan tayo dadaan. Yan, yung bridge na yan. Mahaba yan. Yan na yung pangatlong bridge na dadaanan nyo. So ayan, nakikita nyo yung bridge na yan. Dyan kayo pupunta. Dire-diretso nyo yan. Papakita ko sa inyo ito. Phrases you don't wanna hear, paired with strangers and cheap beer. What can I say to make me someone worth believing? So this time, yeah, this time I'll get it right. So can I call you on a Sunday afternoon? Don't want my words to be confused under the shadow of the moon. We'll do it right, bring it to light. Why don't we leave this here tonight? So can I call? So yun yung bridge ng General Nakar dito. Dire-diretsuhin nyo lang yun hanggang sa makarating kayo dun sa may checkpoint ng mga sundalo. Matadaanan naman natin yung papakita ko sa inyo. So tara, puntahan na natin dahil anong oras na. Dadaanan natin yan. Dire-diretso lang hanggang dulo. Ayan o, ito nyo, gano'ng kaganda. Pwedeng lumangoy dyan ha. Pwede kayo mag-swimming dyan kung gusto nyo. Merong mga tumatalon dyan. Dito sa may bridge na to, tatalon sila pagdating dun sa may ilog na yan. Yan yung arko ng Barangay Umiray, General Nakar. Yan, dadaanan nyo yan. Tapos bababa kayo dito. May checkpoint dito. Yan. Ito nyo yung checkpoint na yan. Checkpoint yan. Yan. Tapos kanan kayo. Kanan. Dalawa kasi yan eh. Kanan dito. Yan. Pag kanan nyo, dire-diretso na lang ulit hanggang sa may marating kayo mga court, gano'n. Meron ulit na maghihiwalay dun sa daan. Tuturo ko ulit sa inyo kung saan dun. O yan na. Sa dami na nagtatanong kasi hindi ko rin alam paano i-explain, so videoan ko na lang para at least alam nyo. So ayan, dire-diretso lang tayo dyan. Yan, madadaanan kayong covered court. Yan, dire-diretso pa rin.
din kasi sa part na to, sa dulo na to, may ilog. Kaya maganda ring puntahan to. Hindi crowded tong lugar na to, kaya maganda puntahan eh. Konti pa lang ang nakakapunta dito. Ewan ko ngayon. Kasi nung last na pumunta ako dito, medyo matagal na. So, ito na guys. Diba dinire-diretso natin yan. Makikita nyo na to, yung waiting shed na yan. Yung kulay red na yan. Yan, nakikita nyo yung waiting shed na yan. Yan, Umiray Nakar Chapter. Ayan, makikita nyo yan. Ito. Huwag na kayong dumiretso dyan. Kumaliwa na kayo dito. Dito. Yan. Kumaliwa na kayo dyan. Tapos, parang paikot lang. Kaliwa ulit. Yan, dito. Tapos, kung nakikita nyo yung pulang bahay na yun, pulang bubong, alam ko kapitbahay niyan o yan mismo. Make sure natin. So, ito yung bahay ni Kuya Maeng. Dito kayo magtatanong kung saan yung resort niya. Wala kung tama ako yung pula. Oo, tama ako. Yan nga, yung pula na yan. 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 Yan yung bahay nila. Yan, tawagin natin. Tingnan natin kung nandyan. Tao po. Tao po. Wala sumasagot Tao po. Tao po. Ay, okay po. May tao na pala. Ay ate, si Kuya Maeng po. Wala po nasa kanila po. Saan po? Sa laptop po. Wala po dito? Bakit? Si nanay po wala din? Andito po. Pupunta, andun kaya si Kuya Maeng sa resort niya? Hindi ko na po. Ano yung kailangan? Sige po, salamat. So wala si Kuya Maeng dito. Naalala niyo pa ako? Maeng, kausapin mo sana si Kuya Maeng. Andyan kaya siya? Nadi yan. Pupunta kaya siya sa resort niya or nandun siya? Wala siya doon. Wala. Andyan po ba siya? Nadi yan siguro. Saan po ba banda? Hindi ko po kasi alam kung saan eh. Babalik ka rin dito? Opo. Sige po, hatid ko po kayo. Doon? Opo. Sensya na po sa storbo. Yan. Si nanay, yun yung naghatid sa amin dati kay Kuya Maeng. Po? Parang hindi na ano nga, hindi na nila binabantayan. Ganun. Ay, yung resort po? Ano po nangyari? Ay, kung gaya nitong Ron ay di sa dami ng siguro hindi natin dali ng mga tao. Pero pwede pa kaya siya makapunta doon? Pwede lang naman dahil na maayos na nga ayun sana eh. Pwede lang nila. Kasi marami nagtatanong sa akin eh. Kaya po ako bumalik. Yan lang ang usapan eh. Opo, sige po. So, mukhang hindi magandang balita yun Hindi na daw nagbubukas yung resort. Matagal nang hindi pinupuntahan. Hindi ko alam ano nangyari. Tingnan natin. Medyo nakakalungkot na balita yun. Ako lang po. Nasaan na yung mga kasama mo? Yung mga anak ko po? Ay, nasa Manila po. Simula po kasi na-dengue po kasi mga anak ko dyan. Sa may Dingalan, po. So, andito tayo sa bahay ni Kuya Maeng. Sinamahan tayo ni nanay. Tao po!
Tingnan ko lang po dito sa bike. Sige pa. Ang olats tong biyahe natin ngayon ah. Hi! Pangalan mo? Ha? Hi! Si nanay. Nasa resort po. Hindi po, baka nasa school po ng kanyang bunsong anak. Oh. Wala po ba ang cellphone si Kamay? Meron po. Hindi ko lang po alam ang number. Ah. Yung mga anak niya. Bigo tayong Hindi ko manadala ang aking cellphone. makakausap si Kuya Maing ah. Wala po ba nakakakilala sa kanila? Baka alam nilang umalis. Dito na rin ang daan. Doon po sa kalsada. Salamat po. Tabi ng karsada din sa taas. Salamat. Kanina pa tayo katok ng katok doon eh. Ah, Kuya Maing, Anak ka namin. namumukha mo pa ako? Awa. Basta. Eh, nakasarado pa yun. Alam mo bang pupuntahan nga dapat kita? Pupunta ako doon. Sarado. Ano nangyari? Ay, sinarado ko muna at naglinis ako ng kaingin ko sa Ilaya ay Pero nagbubukas ka pa naman. Bihira na. mga ano, mga ngayong mga 15 ng October. Ha? Kailan ka pa po nagsara doon? Mga isang buwan na. Wow. Nung bumagyo po, hindi ka na Basta mga isang buwan na ang nakatabi. Maganda lang po nitong kuan nung makabagyo. Wala naman nasira. Simula nung... Wala. Hmm. Basta ano lang, palilinis ko lang. Yung tubig ang habol mo doon eh. Oo. Yung tubig ko Ay, lalo na ngayon, tag-ulan na. Plano ko magdagdag ng hus na ganun kalaki. Mm. Yung PVC. Pero Okay na yung hus doon? Okay lang. Kaya di madamo-damo nga lang at hindi pa na... Alis na ako bukas eh. Ang balik ko mga ano na. Siguro mga October na. Oh, yun. Tama. Sakto po. Kasi may mga uuwi po na ano, kapamilya. Eh gusto din pumunta dyan. Daming may tatanong sa akin. terrace doon ginawa. May bago ka? Pwedeng, pwedeng tulugan. Oh? Ganda. Pwedeng lagyan ng isang tent na... Hindi, di mo malamok paghapon. Eh di ano lang, katol-katol lang. Tapos ano. Pwede pating latagan ng tent yung... Tent? Oo, maluwang din yung ginawa kong terrace. Ayos pala. Nakita mo yun, di ba kasi mapapatol sa terrace na mataas? Maluwang-luwang yung terrace ko doon sa bandang baba. Kita na yung karagatan. Mababa lang siya, hindi siya mataas. Ano sabi ng mga kasama mo? Gusto nila pumunta. Kasi tapos mga meron din mga nakamotor gusto pumunta. Eh syempre di ko ma-explain. Ngayon nga lang ako makakagawa ulit sana ng video paano pumunta sa'yo. Eh di sa October na lang. Kung ako nagtatabas doon, eh di walang bantay. Opo. Eh di marami na malapunta. Ay yung ginawa ko, pinahipsan ko. Saka ko... Kasi marami pong gusto yung adventure na gano'n eh, di ba? Marami napunta eh, libre na. Libre rin at walang bayad. Ay Eh magpapabayad ka nung merong wala ano. namang bantay. Walang tao. Ang inaano ko yung may madisgrasya. Ah. Nawala ako. Siyempre pag nakabukas, may nadisgrasya. O ay maanuhan ako. Dapat isinasara mo. Ba't may pumupunta po ba nang wala ka? May napunta sa paligo. Maligo. Kami sa nga doon. May naligo na. Ay ginagawa ko lang. Ay, dapat pala merong kang parang box. Talagyan mo na lang ng honesty box. Para kahit pa paano, for ano lang ba? Maglagay ka ng ganun. Para kahit pa paano, maglagay lang sila para sa maintenance ng lugar. Dalawang Ako araw. natutulog nga. Parang wala sa kondisyon yung aking Kaya itong Na-istorbo ko pa tuloy si nanay. Kasi sabi ko nga, kailangan ko lang binisin makausap. ako ni Bebe. Mayroon nga ding naligaw dong vloggers din yun. Isa. Mm. Ay nagbablog dito sa may baba. Ay gustong galing ko sa taas. Sabi ko, yeah. Diyan bukas sa taas na may kita ang view man lang yung naghahanap kasi ako. Ay sa akin doon sa Dingalan. Ay ano naman kuya, ay basta pag nagpicture naman doon, dagat lang. Sige.
Maglilipit na lang ako. Basta ano, basta ngayong katapusan ng September, Abo. Sige. okay na yun. Okay. Mabilis lang yun. Kasi siya muna. Okay lang. Wala pong problema. Isa mo. Kasi sa amin yung bata mo. Oo. Sige po. Oo, ligyan na naman yun. Sige po. Oo. Tuloy na po kami. Hatid ko pa po si nanay. Tapos pag pumunta ka dyan, para masalubong kita. Hmm. At halimbawa kung gusto mong ano, edi pwede namang arkilahin lang ng 500 yung ano, karito ni Tubing. Oo. Sige. Yun, may nalalagyan ng bangko. Sige po. Mas okay yun. Para pag kami, mga ganyan. Oo, di karito na may hilang-hilang kalabaw. Okay. Oo. Ito dalawa. Kalabaw mismo ata. Oo. Ayun, ayos yan. Oo, naka-vlog. Magandang adventure yun. Kaya. Yun. Ilan ang pwede sumakay doon? Ilan ang kaya? Kahit Kahit isa kayo na yung ano, yung Mga matatanda. gamit. Hindi, kunyari may kasama ako mga... Kahit kami, kaya naman ay maglakad. Sa kayo? Marami po. O yung bata, pwede nang Pinakamarami, 10. Yun pala eh. Malaki din yun eh. Hindi nila yun. malaki din. Malambot lang naman hatakin yun at may gulong yun. May gulong. Sige po. Oo. Tuloy na ako, may. Punta pa lang pati ka lang namin. Opo. Sige po, kuya. Yan ang may di nanalayas. Sige po. Thank you po. Kaya may nga. Sige po. Chat na lang po ako. Ako na lang sa ano, katapusan ng September. Sige po. October pa magbubukas ko yung maing sa resort niya. Po, thank you, Nay, sa effort. Na-istorbo pa tuloy kita. Dito tayo pumarada. Nakaka-istorbo na tayo. So yun, bigo tayo mapuntahan yung bigo tayo mapuntahan yung resort ni Kuya Maeng. Medyo nakakalungkot na balita, hindi na pala napupuntahan or wala daw pumupunta. Siguro kasi maulan, bagyo. Malakas ang ulan kasi pag dito sa Maynila nga malakas dito pa kaya. Siguro isa rin yung sa mga reason kaya walang pumupunta. So sabi niya, yun nga, magkakaroon na daw, maglilinis na lang daw siya sa September sa katapusan, tapos October bukas na siya. Buti na lang kahit papano buhay pa rin naman. Hindi niya pa lang kasi nalilinisan, hindi niya natatabasan, wala pang siguro malago na yung mga halaman doon, hindi madadaanan yung yung mga dapat daanan, gano'n. So ngayon nandito ako ngayon sa may Lipit. Ang walang kasawaang tambayan namin. Flashback na naman sa akin ng mga bata. Siyempre, nami-miss ko na yung mga yun. Sanay ako nakasama ko sila dito, sila Ella, sila Zion. Yung mga makukulit na chikiting bukid. So ngayon, dahil nga hindi ako nakaligo doon, maliligo na lang ako dito. Nasa plan ko kasi talaga na maligo eh. So sayang naman kung hindi ko maliliguan. Tara, hanap tayo ng pwesto. Take your weight on, put it on my shoulder. I wanna see you smile, standing on a mezzanine in the twilight hour of a foreign country, where we don't speak a word of what they speak. I wanna get lost, pretend like we're 17, just you and me. Just you and me. Show me them wild dreams. Why you keep them locked up? Meant for silver screams.
on a mess in the